Good evening mga ka-dragon. Welcome to my channel, Ren Simbo Vlog. Kung bago lang sa channel ko, like, subscribe at notification bell para palagi update sa mga bago kong video mga ka-dragon. Ngayon mga ka-dragon, nagawa tayo ng kinisang kamatis. Nagdagdag natin ng itlog. Ito mga ka-dragon. Kamatis, sibuyas, dalawang itlog. Tara mga ka-dragon, start na tayo. Iiwain muna natin itong kamatis mga ka-dragon. Iiwain natin ito. Masarap ito mga ka-dragon, sobra. Subukan nyo magluto nito. Matipid pa sa gastos. Shout out pala dun sa Bantayan Island mga ka-dragon, sa family ko. I love you. Nang-miss ko na kayo. Ihalo natin ito mga ka-dragon. Okay mga ka-dragon. Tapos, ipatato sa ulit mga ka-dragon. Gatan natin dalawang itlog mga ka-dragon. At lagyan ng kunting asin mga ka-dragon. Haluin natin konti mga ka-dragon. Haluin natin. Mga ka-dragon, haluin na natin ito. Ito na mga ka-dragon, haluin na natin ito. Masarap ito mga ka-dragon. Kinisang kamatis. Kaya mga ka-dragon, ito na mga ka-dragon, kamatis ang kamatis. Okay. Okay na po yung ka-dragon. Okay na po. Abangan nyo mga ka-dragon, next vlog ko po, next video ko. Maraming salamat po mga ka-dragon. At mga viewers ko dyan, maraming salamat po. At mga subscriber ko dyan, mag-ingat kayo dyan palagi. I love you. Yan po mga ka-dragon. Ito na pong kamatisan.
ginisang kamatis with egg.